Dog. Wala tang, Tama ko. magkaikot kaya. Nangyara ka pa sa luwag kayo nila, may manyaman, no? Kaya naka-mag-weights na. Katugit ka. Ano na ka? Ano ni? Yan, papitanda ka kanyang Kevin. Sa yung pandemic. Sabi daw, pati dahil kabataan, anyang mag-weights la rin mato. Pati mag-weights ka, dapat sa mo hanggang tumakara. Ay, pati tignan mo, mayaya ka ara. Tabat to ito. Dito? Ay, Makakalali mo yun. pakakalali mo ba? Kung nanda kayo man, inom na lang ngalak. Mahal lang mamamatay katawan. Tapos wanda. Boy, Kaya umamangan. timbali you can bro. Ang gulot. Ini kayo yun ini chapel yun At pa yung basketball court chicken? Ito yun pa na Mga tuten. Yung pantenten, tanggalin mo kalay. Lengke panebo. Maluwan na kayo mumta kini, anyang mita kini, akong pa may stroke. Magtinda akong kai, makakaruton, matagi kini. Palatila pati kai, dito nga nakanta. Selamalan. Mag-tricycle ka pa? Ha? Mag-tricycle ka pa? Ikaw? Ba, titan tricycle mo? Isa libo na eh. Siling mo. Ito, mag-tricycle ka na. Oo. Pag-building na ako mo.
Balik kene. Oh. Baluan na ako yung mumtagin eh. Yung muli, anyang takwen, 5 days na ata, 6 years. Matinda ako pang kaya kita. Karton, kaya bili kay kene, kaya dito ang anak. Sa kending karton. Oh. Tinda ko to, tatang candy-kending pong mani. Ano na yan? Ano nga ni, may stroke na ako, kaya ako na pag ano. Ito lang ka. Oo, may stroke ko. Kening banan. Nangyari kayo yan eh. Oo, si Map may palakad na ako ng hapong gano'n. Ay, exercise. Oo, exercise. Kaya akin pumunta na ako makaring kay kareng dating pintalan ko. Kotay na ako makapunta mo. Ito ba? Oo. Kasi maglakad ko pa ang takini eh. Bro, kaya pa. Wow. May uli na ako. Wow. Yan. Hindi pa mo tatako kung magbabagay ko ito matalusat ko. Ano yung, sige ako, layan ko ako. Sa leche rin ka. Oo.